It's me, Michelle V, and welcome to our YouTube channel. Welcome guys, lahat kayo, welcome sa aking channel. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na. So, ayun. Maraming salamat po sa mga subscriber ko. Shoutout sa inyo lahat. Ayan, so yun, malapit na tayo mag 1K. Sana paabutin niyo ako ng 1K. Salamat po. At paabutin niyo po ako ng 2K. Pataasin ang ating community. Ayan, so maraming salamat po sa mga nagsasubscribe at nanonood ng aking mga video. Ayan, at sana panoorin niyo pa po yung mga sumunod nating mga video dahil, ayun, gagawa tayo ng video para maka-inspire at para din, syempre, alam niyo na, yung tipong, kasi tayo ay hindi naman tayo forever young. At alam naman natin na darating tayo sa panahon na tatanda tayo. So, may babalikan tayong mga memory ka doon. So, yun. So, ayun. So, for today's video ay kukwento ko sa inyo aming first meet. Yeah, first meet. Pero may video ako guys, yung first meeting namin, yung behind the scene ang kukwento ko sa inyo. Just behind the scene. Ayan. So, kasi may mga nagsasabi na na pag hindi daw pag hindi nakipag-video call sa'yo yung ka-chat mo, hindi daw seryoso yun. Ganon. Kumbaga yun, red flag yun. Ganon. Pero guys, sa relationship namin mag-asawa kasi, ganon. Never kaming nag-video calling ng aking asawa, guys, sa aming getting to know each other, just sa aming chatting stage na almost 3 months, never kami nag-video calling. As in, nakita ko na lang talaga siya nung first meet namin ng September 23, 2022. Ayan. So, yun, doon. Ayun yung first meet. At doon ang unang-unang nakita ko talaga siya Charis. Kasi di ba pag nag-video calling, parang, na rin yun, parang nakikita mo siya sa totoong buhay, parang gano'n. Pero ako nakita ko siya nung first meeting talaga namin. Kasi never kami nag-video calling. Kasi guys, ganito yung kami sa chatting stage namin. Siya kasi hilig siya mag-send ng picture niya. Nandito ako ngayon sa selfie. Send sa akin. Ako din gano'n. Selfie. Ganyan. Ganon yung namin. Ganon yung palitan namin noon ng So, wala kaming video calling. At hindi ko inisip din nung time na yon na baka hindi siya to, baka gumagamit na ibang mga picture. Kasi may mga ganon, diba? May mga ganon. So, diba yung iba, ganon yung nila. Kasi nga, gusto nilang nakikita nila talaga yung video call ba? Yung nakikita yun. Sa amin kasi guys, hindi talaga. So, yun. So, after na lang ng first meet namin, after first meeting namin, tsaka lang kami nagkaroon ng video callan, yung nagbi-video call na kami. Parang ganon. Pero nung bago kami magkita, never video call kami guys. So, yun. So, may mga account din na ganon guys, seryoso. Tinanong ko yun sa asawa ko nung nagkita na kami. Tinanong ko sa kanya. Kasi nung nag-chat kami, hindi ko siya tinatanong bakit parang, at saka ayaw ko rin namang maunang magtawag. Ayaw ko din nun. Ganon. So, inantay ko siya, pero hindi talaga siya tumawag sa akin. So, ayun. Tapos tinanong ko siya nung nagkita na kami, ang sabi niya ay, alam mo kasi ang mga German, sabi niya gano'n, hindi talaga mahilig kaming mag-video call. Okay kami sa sa voice message, ganyan. Kasi ayun din guys, ma-voice message din siya, ganon. So yun, hindi ko alam kung most Germans, ganon, na pero yun ang kasi, yun sabi ng asawa ko na na, yun talaga silang hilig sa video calling, parang ganon. Tapos, sa ganon. Tapos, ayun siya. So, nung first meet namin, guys, walang nakakaalam masyado. Konti lang. Kasi hindi ko pinagsasabi. At alam ko, konti lang din ang nakakaalam na meron akong ka-chatting stage na foreigner noon. At nung nakipagkita na ako, guys, sa aking Diyosawa, ay hindi ko rin pinagsabi sa lahat. Konti lang talaga nakakaalam. As in, very konti lang. Mabibilang mo dito. Ganon. Pinagsabihan ko nun. So, kasi nga guys, ganito, bakit ko hindi pinagsabi? Kasi nga, I was in a relationship before na, alam mo yun, ako kasi ganun pagka mahal ko ipagyayabang kita. Ganyan. Yung parang kita, ipopost kita dyan yung kita o ganyan, ganon. Ganon kasi ako noon. Kasi bata pa ako noon. Bata lang. Matanda na ako ngayon. Ganon. So, dahil nga sa karanasang yun, hindi ko na ginawa ulit. Kasi baka mabulyaso ulit, baka
ang tawag dun, basta ganon, mausog, ganyan. So, hindi ko na siya ginawa noon. So, yeah. Until na nagkita na kami, guys, ayun, siguro mga 3 days na kami na magkasama, ganyan, kasi 2 weeks yun, 2 weeks siya kasi 2 weeks siya kasi sa Pilipinas noon. Doon siya nagtanong sa akin na, sabi niya, bakit parang wala kang pinupost, ganyan. Bakit parang hindi ka nagpo-post, parang wala kang pinupost sa picture natin, ganyan, gano'n. Yung parang nag-aano siya, baka may tinatago ako, ganyan, bakit hindi ako nagpo-post. Tapos sabi ko sa kanya, okay lang ba sa'yo na i-post kita? Wala bang magagalit? Walang magme-message sa akin? Gano'n. Kasi experience ko, guys. Hindi mawala, gano'n. Tapos hindi mawala kasi yung sa pag-iisip ko na gano'n. Tapos sabi niya, i-post mo ako kahit saan. Kahit anong merong social media kasi i-post mo ako. Walang magagalit, walang problema. Ganun. Tapos guys, ayun ko rin naisip na, okay, seryoso tong taong to, walang ganon. Parang ganon. So yes, guys, yung time pagkikita namin, nag-explore lang kami ng Cebu. Katulad nga nung kinawento ko sa inyo, ganyan. So, ayun, isa sa mga ano namin nun, pagkabalik ko na, tsaka lang din ako nakipagsabi nun sa first meet namin na marami ng taong nakaalam nun kasi nag-post ako pala nun, guys, kasi gusto niya makita ang pinost ko siya. So, nag-post ako isang beses sa My Day ko, parang alas 10 yata ng gabi yun. Tapos, bago mag-alas 6 ng umaga, dinilit ko. Gumising talaga ako ng ganong oras para ma-delete ko siya. Kasi nga hindi ko nga pinagsasabi kasi alam niyo yun, baka mausog nga, ganon. So, pero ang dami na nakikita mga friends ko. So, syempre, pagbalik ko sa buhay ko doon sa trabaho ko, madami ng mga so hindi na kayang hindi na kayang i-hide, ganyan, kasi nga ganun nga. Tapos doon ko din nakita na seryoso sa akin yung aking asawa talaga kasi talagang sabi niya babalik ako, magpapakasal tayo, ganun. Basta gano'n, malalaman nyo din naman yan, guys, kung seryoso ang inyong ka-chatting or AFA man yan or kung local man yan sa inyo, gano'n. Ay, kung alam mo yun, lahat ng kaya nang itanong mo sa kanya, sasagutin niya or iaano niya agad sa'yo. Kasi nung kami din, guys, ganito ako pwede mo bang isend sa akin yung yung passport mo, passport picture, ganyan. Yung mismong card, picture yung passport niya, sarili sa akin. Pwede ko bang makita yung driver's license mo? Parang gano'n. Yung pagkakilanlan sa kanya. Kasi syempre, first time parang gano'n. So, syempre, hindi mo wala yung gano'n. So, siya, walang kaabog-abog, guys. Walang kaabog-abog. Ayan. So, yun. Hanggang sa kita kami at ngayon ay kasal na kami, guys. So, yun. Maraming salamat kay Lord dahil binigay niya sa akin yung mabait na asawa at maintindihin asawa na, of course, minsan, hindi din naman nawawala yung mga tampuhan. Kanyang kasama yan sa pag-build ng relationship. Ganun. Pero thankful ako kasi napaka-intindihin niya. Ayan. So, yun. So, ayun guys, sana may nakuha kayong inspirasyon sa video kong ito, sa aming first meet. Ayun, maraming salamat guys sa panonood. At please subscribe sa may subscribe. And always smile! Dankeschön!